Pagkatamaw sa akin, ay masasabi ko, isang kontinan sa aking sarili. Sa araw-araw ang binisita sa mga client, ang pamilipas sa mga anak-line, marami akong natutunan ang yung extension of mechanics line. This is continuous learning. Unang-una, hindi biro mag-isang single mom. Kasi nandun yung pag-aalala mo sa anak mo. Di mo alam kung kanino mo siya iiwan, pero kailangan mo siya itaguyod para sa pangangailangan niya. Buti na lang nakita ko sa Facebook yung hiring ads nila. Sa Smarter Job, nagpasa ako through online. Then, pagkatapos ko magpasa ng resume, na-interview ako via phone. Nabigyan ako ng pagkakataon para makapasok. Nakitulong sa akin ng ASI sa aming mag-ina kasi they have work from home setup provided by the company. Galing na ako sa ganitong kumpanya. Kay ASI, mas nag-grow ako, mas marami akong natutunan. Dati, may kaunti lang kaalaman ko, pero ngayon, nung pumasok kay ASI, marami siya naituro sa akin. Kumbaga dito, masaya ka lang kasi ang mga katrabaho ko, maganda mag-isama. Isama sila na maayos. Hindi ka nila ituturing na iba. Sa ASI ko lang naramdaman yung hindi ka makakaramdam ng diskriminasyon. Sa tagal ko rito lagi akong pumapasok na masaya kasi alam kong kapag pumapasok ako masaya rito, andito yung pagkakaisa ng bawat team kapag may mga project or may hinahabol kaming deadlines sa mga design, ginagawa namin yung lahat. Hi, I'm Christine Banga. I'm 27 years old, solution analyst. Hello, I'm Christopher Ryan D. Imoy. I am a graphic designer in this company. Hi everyone, my name is Hernan Panmanaventura. I'm 7 years old, Mr. Engineer. Hi guys, ako nga pala si Eric M. Sambalilo, 30 years old, lead man. Maraming salamat sa akin. From Agent Engineer, natin ko ang aming Mr. Engineer. Sa akin ang ansalan ka, kung meron ang sana at determinasyon, marating mo at alam mo may ang kabayan sa iba. Totoong basta ASI ka, asikaso ka rito. Tatak ASI, ASI lang malakas.